Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken. Sa mga bago pa lang, huwag niyo po kalimutang subscribe at i-hit yung notification bell para update kayo sa mga susunod nating videos o vlog dito sa channel mga ka-chicken. Magandang araw ulit sa inyo. Sa ngayon, maganda yung ating pag-uusapan kasi maraming nagtatanong kung paano daw po magpaparami ng manok. Okay, yung ibibigay ko sa inyo ngayong 7 tips sa pagpaparami ng manok ay yung mga importanteng bagay lang talaga mga chicken sa pagpaparami ng manok. Hindi na tayo pupunta sa iba pang mga mga kailangan sa pag-alaga. Yung mga importante lang talaga para mabilis dumami yung ating mga alagang manok. Okay, yan. Kaya panoorin nyo mga chicken, tapusin nyo panoorin yung vlog natin na ito mga chicken. Ayan, simulan na natin mga chicken. Yung una mga chicken sa pagpaparami ng manok na napaka-importante ay unang-una dapat mayroon tayong tandang at inahin na manok. Siyempre, kailangan para makapagparami tayo, mayroon tayong mga inahin at tandang para makapag-produce sila ng mga sisiw para mabilis dumami yung ating mga manok. At dapat i-considera din natin mga chicken yung ratio ng tandang at saka inahin para mabilis silang dumami. Yung ratio mga ka-chicken na dapat sa pag-breed sa isang tandang nasa 1 to 5 or 7. Sa isang tandang nasa 5 hanggang 7 inahin yung ipaparis natin. Na maganda, wag na nating sobrahan. At saka yung tandang isa lang. Kung marami more than 5 or 7 yung natin inahin, dyan tayo magdadagdag ng rooster. Kasi pag maraming rooster mga ka-chicken, yung disadvantage dyan ay mag-aaway-aaway yung ating mga rooster. Hindi sila makapag-meet ng maayos dun sa ating mga inahin. Hindi sila makapagkasta ng maayos kasi nag-aaway yan kung sobra yung tandang. Dapat insakto lang sa ratio nila. Pangalawa mga ka-chicken sa pagpaparami ng manok na dapat mayroon tayo ay yung bahay ng manok o yung masisilungan ng manok. Lalo na kung maulan, kung gabi, dyan napaka-importante yan mga chicken para mabilis dumami yung ating mga alaga manok. Kahit naka-free range yan, dapat mayroon silang masisilungan. Yan ang napaka-importante, bahay ng manok. Yung pangatlo mga chicken na dapat mayroon tayo sa pagpaparami ng manok ay yung paitlugan mga chicken. Napaka-importante niya mga chicken yung paitlugan. Kasi kung wala tayong ilalagay na paitlugan nila, kung saan-saan na lang yan sila umiitlog. Kung mga native, kung saan-saan yan sila umiitlog, yung iba doon nababasa, hindi na magiging sisiw. Mayroon namang iba na maganda yung pagkapili nila ng pinag-itlogan nila at saka paglilimlim. Pero doon sa mga heritage chicken, kung saan-saan lang sila umiitlog, lalo na hindi pa sila naglilimlim, ay hindi tayo makapagparami yan kasi minsan hindi natin makita kung saan sila umiitlog. Kaya napaka-importante mga chicken yung paitlugan ng manok. Ayan pangatlo yan. At saka yung pang-apat mga chicken ay yung egg preservation. Dapat nating tandaan yan, lalo na kung mga heritage chicken yung ating mga alaga. Dapat alam natin kung paano i-preserba yung mga itlog, lalo na kung konti lang yung mga inahin natin na dapat natin paano natin sila palilimliman ba natin o ilalagay natin sa incubator yung pagpreserba niya mga chicken napaka-importante lalo na kung nag-iipon pa lang tayo ng mga itlog. Para malaman niyo mga chicken sa mga hindi pa nakaalam kung paano magpreserba ng itlog ay ilalagay ko po yung link dito sa comment section natin sa baba kasi may nagawa na tayo dyan na kung paano i-preserba ang mga itlog para tumagal yung kanilang fertility. Kaya isa din yan sa napaka-halaga mga chicken para mabilis dumami yung ating mga manok. At saka panglima mga chicken. Na panglima mga chicken
yung incubation. Paano natin sila pararamihin o magiging sisiw yung mga itlog? Dalawang klase mga ka-chicken sa pagpapisa ng mga itlog, ng mga fertile egg. Either natural incubation, yun yung pagpapalimlim natin sa mga inahin. Kung mga heritage chicken, mga chicken, pwede natin kunin yung mga itlog nila at palilimliman natin dun sa mga native. Pwede yan, natural incubation. Pero kung gusto naman natin yung man-made o artificial incubation, gagamit tayo ng incubator mga ka-chicken. Dyan, pwede natin masabay-sabay yung mga itlog nila para ma-incubate natin. Pwede tayong magpapa-incubate o kung may sarili tayong incubator na ma-acquire, mas maganda para tayo na mismo yung mag-incubate ng mga itlog nila. Ayan napakahalaga po niyan. At pang-ani mga ka-chicken na dapat natin tandaan sa pagpaparami ng manok ay yung prevention para sa mga sakit. Kasi hindi tayo mabilis makapagparami ng mga alagang manok natin kung madadapuan sila ng sakit. O anong yung mga gagawin natin sa sick prevention o yung sickness prevention, ma-prevent natin na hindi magkasakit yung ating mga manok. Una dapat malinis yung ating area, malinis yung ating area at sila ay yung talaga yung area nila, lagi tayong bacteria flushing sa mga una sa area at sa manok din natin. Kailangan ma-bacteria flushing din natin pagpapainom sila ng mga antibacterial At isa sa napakahalaga mga ka-chicken para sa ating prevention na hindi magkakasakit sa ating mga manok ay ang pagbabakuna ng ating mga alaga. Yan mga ka-chicken, para sa mga nakarang kong vlog, maraming nagtatanong kung kailangan ba daw natin pagpabakuna o hindi na. Yan mga ka-chicken, ang pagbabakuna ay optional yan sa ating mga nag-aalaga ng manok. Nasa atin yan. Pero ang kagandahan lang mga ka-chicken, kung nagbabakuna tayo, mayroong prevention yung ating mga alagang manok laban sa mga sakit, lalo na yung mga virus mga ka-chicken na dumadapol. Pwede yang walisin ng lahat, i-wipe yung mga alaga natin, mamatay lahat. Pwede yan mangyayari tulad ng mga aratay, ng mga sakit, ganyan, o Newcastle disease, ganyan. Kaya napakaganda mga ka-chicken na mayroon tayong prevention, kasi pag matamaan tayo niyan, sigurado ubos yung ating mga alaga o may matira man, ilan-ilan na lang. Kaya nakakapanghinayan din yan para sa ating mga nag-aalaga ng manok. Yan ang dapat natin tandaan mga ka-chicken. Dapat mayroon tayong prevention para mabilis tayong makapagparami ng ating mga alagang manok. O para sa pagbabakuna, mayroon na tayong mga ginawang vlog tungkol sa pagbabakuna. Bisitahin nyo na lang yung ating channel. Okay, ayan. At para mga ka-chicken, sa panghuli, yung pang-pito na tips natin para sa pagpaparami ng mga manok ay ang dapat marunong tayong maggamot sa ating mga alaga. Paano natin sila gamutin kung sakaling mayroong magkakasakit o manghihina sa kanila mga chicken? Dapat alam natin kung ano na yung mga gagawin natin. Unang-una mga chicken, obserbaran natin yung ating mga alagang manok. Kasi minsan dyan, yung unang mga sintomas kung magkakasakit ang ating mga alaga ay nanghihina sila, walang ganang kumain. Diyan, obserbaran natin yan mga ka-chicken. Mas magandang gawin natin mga ka-chicken, separate natin yan. Kung may nanghihina, bagsak yung mga pakpak, walang ganang kumain, separate natin yan agad mga ka-chicken. Lagay natin sa ibang kulungan. Obserbaran natin, painumin natin ng gamot. Kung gusto nyo mga ka-chicken, unahan nyo muna ng mga natural na mga gamot. Pwede tayong magbigay ng mga bawang, ganyan. Pwede tayong blender o yung kalahati, ibigay natin. Yung mga natural yan. O pwede din tayo mga ka-chicken bumili doon sa mga poultry supply o agri-feed supply, mga powderized na mga antibacterial o antibiotic. Pwede din yung mga tablet, meron din mga tablet, may capsule. Depende yan din yan mga ka-chicken sa sakit ng ating mga alaga. Obserbaran natin, dapat alam natin kung ano yung mga gagawin natin kung may mga ka-chicken nagkakasakit sa ating mga manok. Dapat natin, napaka-importante mga ka-chicken na ma-separate natin sila, hindi sila masama sa karamihan para hindi mahawaan yung ibang walang sakit. Kasi kung
nakaano lang yan, nakahalo dyan sa iba, yung may sakit nating na manok, posible yang mahawaan din yung ibang manok, magkakasakit din. Kasi magpapasa-pasa yan. Yan ang napaka-importante mga chicken. Yung 7, no? 7 tips na binigay natin na napakahalaga yan mga chicken kung gusto nating magparami ng mga manok. Yan yung mga dapat nating tandaan na best tips, 7 tips yan mga chicken sa pag-alaga ng manok. Kaya kung may natutunan ka mga chicken sa vlog natin na ito, kindly comment below kung taga saan po kayo para malaman ko po kung saan nakarating yung vlog natin na ito. At kung nagustuhan nyo naman mga chicken, pwede din ninyo share doon sa mga ibang nag-aalaga ng manok para may makuha din silang idea o para doon sa magsisimula pa lang mga chicken, para makatulong din naman tayo sa pagbibigay ng tips lalo na doon sa mga nagsisimula pa lang O ayan mga chicken, maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe mga chicken dito sa channel. Napakalaking tulong po niyan at magiging updated kayo sa mga susunod nating i-upload na vlog o videos dito sa ating channel tungkol sa pagmamanokan. O ayan mga chicken, ingat po tayo palagi. Shout out pala mga chicken sa laging nakasubaybay dito sa ating channel. Ayan mga chicken, maraming salamat ulit. God bless. Thank you. DJ.